May nakapagsabi na mas mauunawaan daw natin ang ating mga magulang kapag tayo mismo ay mga magulang na. Sang-ayon ako dito, naalala ko nung maliit pa kami, madalas akong nagtatanong sa aking nanay kung kailan dadagdagan ang baong ko sa eskwela at nagtataka din ako kung bakit mahigpit sila lalong-lalo na sa pag-uwi mula sa school. Hindi kami dapat lumampas sa itinakdang oras. Ang dami kong tanong at ang dami ko din reklamo. Dala marahil ito ng kakulangan ng pagkaunawa sa madaming bagay kagaya ng halaga ng pera. Hindi pala basta-basta ang magkaroon ng pera at yung allowance ko, pamasahe, pangkain sa eskwelahan, kung susumahin mo sa isang buwan ay malaking halaga na rin. Dagdag pa dyan na tatlo kaming magkakapatid. Hindi pa kasali sa mga ito ang gasto sa bahay, uniforme, kuryente, tubig at kung ano-ano pang ipinapabili namin. Minsan madaling mabulag sa mga meron na tayo dahil lang dami pa nating gusto at dahil nga sa kakulangan sa pagkaunawa sa hirap ng buhay, parang hindi na natin naiisip ang kalagayan ng mga nagtatrabaho para maibigay ang mga ito. Isa rin marahil sa ating madalas na makalimutan ay ang katotohanan na tumatanda rin ang ating mga magulang. May mga pinagdadaanan din sila. May mga pangangailangan din sila. May mga gusto din silang mangyari sa kanilang buhay. Madalas bulag tayo sa mga ito dahil nakatuon lamang tayo sa gusto at kailangan natin. Kapag nga naman araw-araw mong kasama ang isang tao, parang di mo namamalaya ng kanyang pagtanda. Dahan-dahan kasi. Hindi ka tulad nung matagal mo nang dinakita, nagugulat ka sa pagbabago. Paminsan din, hindi natin naisip na kung sino at ano ang kaya nilang gawin ngayon ay iba na sa kung sino at ano ang kaya nilang gawin noon. Ang sabi ng Bible, Igalang niyo ang inyong ama't ina, ito ang unang utos na may kasamang pangako. At itong pangako, giginhawa ka at hahaba ang buhay mo dito sa lupa. Ang pagpapahalaga sa ating mga magulang ay isang bagay na hindi natin pagsisisihan. Misang kapag umabot na tayo sa edad na nauunawaan na natin sila ng mas mainam, ay maaaring hindi na nila kayang ma-enjoy ang mga bagay na pwede nating ibigay. O kaya naman para sa iba, wala na ang mga magulang. Kahit siguro gaano kadami ang gusto nating ibigay at sabihin, ay hindi na rin magiging makabuluhan kapag sila'y wala na. Ngayon ang panahon, ngayon ang pagkakataon, kapag daw pinipilas na natin ang kalendaryo para na rin nating binabawasan ang haba ng panahon na tayo ay nasa mundo. Balang araw ay magpapalit na ang mga gampanin. Yung mga dating bata ay siya namang tatanda. Yung iba magiging magulang at tayo naman ang makakaramdam ng mga damdamin na naramdaman ng ating magulang sa atin. Ang utos ng Diyos na parangalan ng ating mga magulang ay para din sa ating ikabubuti. Balang araw, mas maiintindihan natin ang kahalagahan nito sa ating buhay. Kaya habang may pagkakataon, gawin natin ang nararapat at asa ka pa.